kaag. Pwede ko ay signal la. Pink ang kalo. Kadalan. Yeah, I'm a girl. Level na no? Boulevard City Candong. Yalar ka na. Wala ko. Kaya rin pa, hindi ako magsalad lang ko. Barangay Balwar. Morning, Tit. Gutom ka na, Tet? Gutom ka na? Ha? Nagchichirya ka na? Hindi ka weekend kami nanyan, Mark. Madali kami nagagin na siya. Oo. Kapit kami ito kay Papa. Ito kami, Alin. Dito kami nagagin. Oo. Kumusta ang kanta mo na? Tibot ko na lang. Kanta ko na yung mga namin matulong. Ito ay panakabulyong. Si Tita Jo sa Aiga Kantaman. Oo, ay, mamakit. Amo Sinupod mo na kanta, ikaw lang? Uy, wala lang mga ngagad. Pukudo yan niya. Pumati. Pagabi, kanta na yung kagabi. Oo, tunog po. Puta. Bataan mo lagi. Oh, puta mga. Ah, my God. Goodbye, kamot. Kito mo na. Lagi nasa white ako ang ginikanan. Ano ko sa Pa Bible? nakamot yan, tapos yes. Sa Bible kayo puro buga. Tulong lang dalaga na bro. Kanyong-kanyong. Bawal na din. Sa Bible, damo to. Tama mo na disgrasya sa naman buga-buga. Alam mo? Masunog. Kalabulag ng iban sana. Sikir na chawal lang ko eh. Boulevard. Ano ba na yung Boulevard? Ano nga, nasunog. Take kapag daw. Damo naman na pan. Damo ka balay na pan. Damo eh. Boulevard ka kalugbang. Boundary mo. Dito sungan. Paggabi, ginas kagaon. Daan naman sa ban. Hindi naman ka. Inyo, okay na tayo nyo. Tapos kay kumpang. Gumuya mo, ang budlay na tayo. Hindi kita na ikit lang. Oo. Galibot na pulos ako mo eh. Damo naman ubog na din ah. Oo, kagabi, ako po. Magina ka pa doon, Tales. Nagaulat. Hindi, tignan. Fishing port.
inyo, hindi. Hindi masyado doon. Yung mga bigtirador po. Yeah, kaya auto. Inasdan ko na doon. Ang kapayat niya, oh. Lapit ko sa patio. Muna yun pa niya, puno sa wall. Bantay talaga gahiwat sa kalsada lang ino. Oo, di po. Hindi, pumani, lumubog po tayo di kayo. Ayan. Oh, dire ang singer namon, no? Asahan mo ako'y di mahaglan. Habang ikaw ay maligaya, ako naghihintay, nagmamahal sa dulo, walang
Saved by your guiding love all through my life. Let me, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord, for leading us all. Even though at times I'd rather go along my way, let me take the right direction, take you, Lord. Let me know. All my days, all my life, you are my life. You're the lamp on my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding hand all through my life. You are my life. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. All my days. Amen. Bendisyon sila sa iyong presensya. Palimutin sila sa iyong ugma kung sila magkalipay. Pagkala mo ang mga tinuwi na iyong pinakakapunan. Pinakamayo na ang iyong sa iyo. Paamin kay Kristo ang Ginoo. Amen. Salamat sa Bayan sa Sa Espiritu Santo. Amen.